What's up mga ka-PTV? Ako nga pala si Maynard ng Pinoy Tasty Buds. And for today's episode, magluluto po tayo ng fried fish paksiw. So guys, if you're new to my channel, kindly click the subscribe button and hit the bell button as well para updated kayo sa aking latest video upload. So, hindi na natin patatagalin pa. Tara, at mag-umpisa na tayo.
ayan guys, natapos na po natin ang ating dish for today and I hope nag-enjoy po kayo. Sana po subaybayan niyo po ang aking mga susunod pang videos and make sure na nakasubscribe po kayo sa akin para updated po kayo. Talagang salamat!